tayo ngayon? Oo daw. Tayo ba? 3 ba? Anong... Ganun, ganun. Kaano kita ka level? Kaano ba kita? Oo, sabi niya. Dito tayo. For 3 yata yung sinabi, oo. Gab, may shuttle ka na, Gab? May shuttle? Wala pa. Okay. Ate Creepy, or ay, nandiyan, court 1. May shuttle ka na po, di ba? Okay. Start na lang. 19. So we will start po, 9:10. Time is 9:06. Court 1, okay na. Court 2. Lineman, kung gusto niya na pong papag-start, okay na. Ate. No. 9:08. I think court number 6. Okay na. Carl, pwede mo nang start. Court number 1. Where's Faye? Lumabas. Starting court number 2. Court number 4, I think ready. Ate Norse and Kuya Tosh, wow. Ready na kayo? Okay, ready na? Rich, start. Start na. Ulitin lang po namin. Score 35 Nordus. Change score 18.
Lineman? Ay, yes. Wait lang. Ito. Ate Lexi? Ate Lexi? Lexi ay? Pasuyo po. Pwede pasuyo lineman po sa court number 4. Achi ay, you want po lineman? Oo. Ako number 5, okay. Ate, you want po court number 3? Oo, nauna po, opo. Jill, meron ka ng ano? May play, wala ka pa play, diba? Okay. Pwede nga no, court number 4. Ate Bibi, pwede mo na pong start. Yes. Hindi yung blacks na po. Hi. Doc, nakagame ka na? Sorry, sorry. Okay, guys. Procession na po. Okay lang. Lakas na lang kay Ate Lexi. Court 3. Ay, lineman dito. Ay, no, doon sa na 1 ka na lang, ate. Maglalaro kayo. Ano na? Ba't sila ulit? Ay, joke. Iba pala yung kanina. Ay, Okay sorry. lang, okay. Tsaka, tama yung position mo. Tama yung position mo. Dito, tama yung position.
ko. Sorry. Court number 2, Sarah and Dangel versus Ella and Glenn. Winner, Sarah and Dangel. Yes.
ito, nanibot. Sa front. Papasok ng dalawa. Bakit? Nice! Adrian! Go, Jen! Court number 4, Vero, Arlo, North Enton, winner. Vero and Arlo. Go, relax lang, Jen! Relax natin dyan! Ay! Putak! Putak! Do or die! No dose, right? Jen, alert! Puta kayo na pumasok! Ano yung bot? Next one, Jennifer. Yun si Jennifer. Yes. Kaya manimimik ka, nagtatakam na ng raket. Tapos ako ng raket. Malapit lang, pero... Nat and Micah versus Ann and IG. Winner, Ann and IG. Kaya pa, Ann! Jen and Pau versus Tipsy and Sean, winner. Jen and Pau. How was it? Saan mo kasi nilalagay eh? 2035. Pero wala tayo nito. Ako na. Okay.